The Dinkwap Show. Si Kihoro nga ngayon parang kasi di ba Nakakatakot, no? Kasi sikat na eh. Oo, sikat na dahil kay si Ann Curtis. Si Ann Curtis kasi. Pero well-deserved naman kasi maganda yung lugar. Maganda talaga. Pero yun lang sana i-control nila na. Ito na. Paano na? Handa ba yung si Kihoro para tanggapin yung ganyan kadami rush tao. rush ng tao. So, sana. The Dinkwap Hindi na lang Show. marunong ako magluto. Pero kasi, ang hirap pumunta sa palengke. And pag pumunta ka kasi minsan sa palengke, kailangan bumili ng madami. So ano yun, buong linggo tayo kakain ng adobong kangkong. Diba? Ako okay lang. Ako hindi ako masaya sa ganun. So parang... The Dinkwap Show. Dual income. No kids. With a podcast. Welcome to another episode of The Dinkwap Show. I am Rem. I'm Alvia. And we are your hosts. Parang hindi ganun yung tunog nung kakatanda ako nung ano natin. Nung intro natin. Nag-iba? Ano ba yung tun. Iba ba yun? Tama, parehas naman. At parang iba yung tunog sa akin kanina. Ewan ko lang, baka gusto mo palitan yung intro natin. Baka may problema sa sarili ko ngayon. Maybe. Anyway, so let's go to the topic for today's episode. So alam naman natin, no, na ang buhay ngayon, at parang tema rin siya ng mga nakaraang episode natin, is parang malunggay. Ha? Bakit malunggay? Just came up to. Sobrang random. Buhay parang malunggay. Huh? Mahirap. Sige. Mahirap. Mahirap yung malunggay. It's Friday, so at pagod na ako buong linggo, pagod sa trabaho, napagod pa sa kaka-workout. Wow, athlete. Wow, flex. Sige, sabi mo eh. Anyway, we found this this thread on Reddit na pinost nila sa TikTok na interesting. Okay. Yung topic. So, I was thinking na baka pwede natin pag-usapan to dito. So, yung title ng post is, what's a thing in the Philippines that's way too expensive for no reason? No? So, maraming mga replies dun sa... magre-react na lang tayo. Dun sa... Hindi kami mag-iisip ng kung ano. Kasi pagod na kami. Tamad na kami. We're millennials. We're tired. Perpetually tired kami. So, for this episode, wala mag-iisip. Mag-react lang tayo dun Magre-react sa na kami. sagot nila. This is gonna be purely feelings. Ay, maganda pa lang yung episode natin mamaya, yung about yung feelings natin about yung sa trip natin. Sige. Pero sige, dito muna tayo. Guys, nandun na siya sa next topic. Pagod daw siya, guys. Pagod na ako agad, di ba? Parang may yung mga teacher din namin ganyan, pagod, tapos biglang, ano yung pinapagawa mo sa amin? Anyway. Papa-exam mo, no? Ayan. Ayan. Hindi, sige. sa workout na teacher. Workout ba? Hindi ko alam. Wala, di ako. Never mind. So, yung unang sagot ay local travel. It's more expensive to go to other local tourist spots, yung example niya, Batanes, than to go to Hong Kong. Actually, relate. Yes. Kasi, di ba recently pumunta tayong Taiwan? Wow. Which is ito topic natin. I-bring up natin to lagi, Taiwan. Pero, teka nga, lumilihis ka na naman eh. Okay, go. Hindi, kasi parang yung gusto talaga natin puntahan muna, Siargao. Yes. Kaso parang sabi ko, nanghihinayang akong gumastos ng 10K para sa Siargao. Parang din kasi si Rem, never pa siya naka-travel abroad. Yes. So sabi ko, sa 10K na airfare, parang makakapunta ka na nga ng Hong Kong, Taiwan, Bali, mga ganun. So parang kami, di Taiwan na lang. Kaya, diba? Batanes nga, hindi pa ako nakapunta. Same reason, ng Mali. Lalo ngayon. Yung nga, pinag-usapan nga natin nung isa sa mga episode na, ayun nga, nakapag-Batanes ako. Pero mura pa nun. Parang... Ako din nakapag-Siargao ako, mura pa nun eh. Ang airfare ng Batanes dati parang 7K balikan na. Diba? Wala na magkano na ba ngayon?
ayoko nang tignan eh. Parang mura na pag 15K Oh balikan my. eh. Baka So 17. doble no. Yeah. Grabe. Yun Tapos nga ito, sakto kasi nitong habang nagre-record tayo nito, parang this week napag-usapan din yan. Parang di ko alam kung DOT ba, Department of Tourism o yung isang DOT, yung transportation, Transportation. na parang nirereklamo nila, bakit ang mahal ng ticket pa Samar, parang mabot ata 40K. Oo. Parang ganun. Grabe. Ganun ba bakit na daw? 20, 40K, basta ganun. Mahal. Hindi ko alam. Ang mahal. So, yun nga, pinapaimbestiga ngayon yung hindi naman yung airline, yung nagbebenta ng ticket ng airline. Kasi tataka ko, low-cost airline yun eh. Ba't sila nire-reklamong mahal? Alam mo naman natin, Air Asia, di ba? So, pwede natin banggitin. So, yung sabi nila, Air Asia something eh. Parang hindi nila yung alam. airline. Hindi mismo yung Basta airline. hindi yung airline. Syempre, anyway, hindi naman yung topic. So, ayun nga. Parang dito sa atin, pagkamahal-mahal ng mga bagay-bagay, pag-travel ka ko sa yun nga, Siargao, Batanes, di ko alam, Bicol ba mahal din ba? Hindi. Okay lang. Okay lang. Pero yun, yung mga top destinations, Boracay, hindi, mura lang. mura na lang rin Lagi ngayon kasing promo fair. Oo eh. Lagi siyang promo fair. Pero yun nga yung masaklap, parang imbis na, yun nga, ma-inganyo yung mga kapwa natin Pilipino, tayo mismo, na mag-local, local tourism. Makapaisip ka ngayon. Parang din eh, yung on the topic of Siargao, yun din yata yung yung Department of Transportation na secretary. Parang tinanong din siya, like, kasi inaano na nga, nire-renovate na yung mga airport. Yeah, tama. Parang dapat daw unahin yung mga, yun nga, top tourist destination. Oo. Tapos parang tinanong, bakit ang mahal ng Siargao? Tapos parang sinasabi daw kasi, yung yung plane lang kasi na pwedeng pumunta doon, yung maliit. Kasi maliit yung nila, runway, maliit yung airport. Parang ang dami-dami foreigner pumupunta doon. Tapos parang nakakahiya naman na parang ba't ganyan? Tapos parang yun nga, na ang daming gusto pumunta, ang mahal. Kasi nga diba yung kinento ko sa'yo before, ang iksi nung runway nila, as in parang kang binagsak dun sa yun na lupa. Kasi parang ina-explain nila, there's only a certain type of plane na kaya mag-land sa Siargao. Kaya nga daw mahal. Hindi siya yung, siguro like yung usual planes, pag pupunta kang Boracay, Cebu, ganyan, I guess, yung yung mas maliit na planes lang yung makakaan. Hindi ko alam, hindi ako sa airplane. Pero yun yung sabi ng YouTube. Pero I think yun nga yun, kasi nga, hindi ganun ka-developed. Tapos kahit pag nandun ka nga dun sa, di ba minsan yung mga airport na pinupuntahan natin na yung mga mas probinsya, as in, ang liit lang talaga. Sobra. Di ba? Isa lang yung yung sa baggage. Parang sa rin eh. Pagkakatanda ko sa Batanes, ang tagal na nito eh. Ganon din eh. Pero ang masaya sa Batanes, parang lang eh. Andun na yung airport. Tapos, kaya mo nalakarin. Yung tinitirahan namin, andun lang. As in dun. Pwede kang nagbabike kami. Nagbike kami punta ng airport. Diyan lang eh. At least hindi na yung magbavan, no? Walang ganun. Or Pwede mo lakarin. tricycle. Foldovinan kami. Tapos gulat kami, dito lang to. Parang mas matagal pa magpainit nun. Kaya kami, naglakad na lang sana kami. Oo, sa ba? Sa El Nido, tsaka El Nido. yung airfare nila. Yung Coron kasi, pumunta tayo, mura pa kasi yung airfare nun eh. Di ba yung totoong piso fare pa yun? Yung totoong piso. Pero, yung El Nido din ganun. Pero kasi nung El Nido, siya, parang yung airport is Puerto Princesa, tapos magla-land travel ka. Alam ko meron yung plane pa El Nido, pero mga Diretso. hindi mga charter. Ganun din, mahal din yun. Yun talaga, mahal din. yun. Pero, yeah, anyway. Move on na tayo sa next. May marami pa akong feelings, pero sige. Sige, tingnan mo lang. Gawin na. Transpo lang to, di ba? Anong transpo? Hindi, I mean, travel lang going to a local destination. Local travel. Ayun. Hindi, yung pala. Natandaan ko na. Another side of it, yung mahal yung mga bagay-bagay, it prevents naman na parang masira yung lugar. Totoo. Na, sort of good. Pero di ba
dapat yun na yung purpose ng mga environmental fee, yung mga port fee. Yun na nga eh. Pero parang, okay. Si Kihoro nga ngayon parang, kasi di ba nakakatakot, no? Kasi sikat na eh. Oo, sikat na dahil kay si Ann Curtis. Si Ann Curtis kasi. Pero, well-deserved naman kasi maganda yung lugar. Maganda talaga. Pero yun lang sana i-control nila na. Oo, ito na. Paano na? Handa ba yung si Kihoro para tanggapin yung ganyan kadaming rush tao. rush ng tao. So, sana. Buti na lang napunta na tayo dun. Oo nga eh. Bago siya. Gusto ko pa naman nating bumalik ulit, Nga, kasi umuulan nung nandun tayo. Kaso Pero pagka marami wag ng tao. Huwag na muna siguro. wag Maubos na lang muna. yung oras mo kakapila. Sige, okay na. Anyway, Nailabas ko na yung nailabas feelings mo ko. na, dahil kay Ann Curtis. Okay, next. Okay, sige. Nako. Lagi na. Basahin mo kasi muna bago yung feelings. Kaya nga eh. Ang hirap Wala pa. Hospitalization. Diyos ko. No? I quote. Hospitalization. Diyos ko. Coming from a healthcare worker, sobra pong mahal. Labs? Para tuloy Laboratory. Okay. Magpa-labs. Get your mind out of the gutter. and admission. Verbatim. So, I mean, are you even a Filipino kung di mo naisip yan at least once in your life? Ito, may kwento rin ako rito. Nangyari lang recently na sa kakilala ko. So, hindi sa kanya. Di sa kanya nangyari. Although, affected siya. Pero, yung bayaw niya is nakasagasa ng Koreano. Ng madaling araw. Sa Pampanga? Sa may Pampanga. 1:00, 2:00. No? I mean, foreigner naman. So, medyo, pero related pa rin. Tapusin mo kasi muna. Ang gulo eh. Ano bang tawag sa ganun na tao? Yung kung saan napupunta yung utak. Ikaw. Ako. That's me. Sige na. So, ayun na nga. Nakasagasa. Malala kasi parang na-UP yung sasakyan eh. Gulat nga sila, parang hindi tao yung nasagasaan. Parang ganun ang pagkakakwento sa akin eh. So, tinakbo, syempre. Tinawagan siya, pinuntahan niya, tapos dinala yung tao sa ospital. Private. Ayaw tanggapin. Kasi, walang kamag-anak na pwedeng pumirma ng mga bagay-bagay. So, sige, gets. Pero, yung tao halos nag-aagaw buhay na eh. So, unahin mo yung bureaucratic processes mo over a life of a person. So, ano yun? Alauna ng madaling araw, 2:00, no? 3:00. Lipat sila ng ospital. Wala talagang tumatanggap. Pare-pareho na sinasabi. Alam mo kung anong oras na na-admit? Anong oras? Na-admit siya kinabukasan 3:00 ng hapon. So, around 12 hours bago na-admit at public hospital. Sila lang ang tumanggap. Yung mga may contact sila sa loob ng mga ng mga private institutions na yan, yung mga hospitals na yan. May contact sila ng mga doktor. They are willing to accept. Kaso ayaw ng hospital. Kaso ayaw mismo ng hospital. Dahil wala daw paperma. I mean, hindi siya dun sa mahal siya, pero 'di ba? It gives you kasi, a sense. Yun nga, kasi ang iniisip naman nila dun, kasi baka hindi mabayaran. Yun na nga. So, it's related to the cost na parang... Sabagay. Diba? Na parang, alam mo yun, kung hindi naman biro yung cost, ba't nila i-require na may tutubos dun sa pasyente, diba? Na parang to the extent na hindi man lang nila i-admit kahit na galing car crash or whatever. Grabe. Grabe. Tapos yung finding dun sa public hospital nung in-x-ray na yung bituka niya sa pasintabi sa mga kung sino mo kumakain diyan. Yung bituka niya pumasok sa lungs niya. Ganong kalala. Buhay pa eh. Yun na nga, tibay din eh. Kasi na-UP niya nga yung kotse. Kaya nga eh. Di talaga tao yun. Swerte rin niya na hindi bumigay yung katawan niya. Oo. Pero grabe yung
Yung mga ospital na ayaw tumanggap, dapat ano yan eh. Pagka may nangyari sa taong to, di nyo tinanggap, dapat may pananagutan sila eh. Hindi, kami din actually, tagal na to eh. Parang siguro pa lang ako high school. Tapos may parang family friend kami. Tapos siya, na-aksidente yung bata, nag-bike. Tapos di syempre sinugod nila kasi nag-unconscious eh. Di ba, delikado yun kasi ulo, ganun. So parang dinala nila at that time, yung mga hospital sa Antipolo, SACS lang, parang clinic, ganun. Hindi siya super reliable. So parang syempre sinugod nila saan yung pinakamalapit. Pero parang nung nga sinabi, parang di kaya ng hospital na toto. Kailangan nyo ilipat. So parang syempre, weekday yun, wala yung parents, mga kapatid niya lang yung kasama niya. Parang bago siya malipat sa, I think, medical city, kailangan maiwan yung isang kapatid. Kasi parang daw, syempre walang kailangan bayaran, ganun. Baka daw. So parang naghanap pa sila ng isa pang pwedeng sumama, papunta dun sa So parang ba na? Grabe, diba? Na, yun nga, literal na, yun nga, nakita ko din, not related to this, pero parang nakita ko din in one of those internet things na parang how do you, parang what differentiates a rich person from a not rich person. Parang yun nga, you decide, parang you have to decide whether kahit kailangan mo, kung kaya mo ba magpagamot or not. Yun na nga eh. Diba? Kahit mamamatay ka na, kaso wala kang pera eh. Yung diba, kasi diba? Nagka-helper tayo, diba? Parang, alangan sila magpa-check up. Kasi, mahal. Diba? Maswerte tayo kasi at least kahit papaano. May HMO naman tayo. May HMO. Pero HMO na yun madalas parang syempre. Pero may mga out of pocket din tayo. Oo, malala din yung out of pocket. No? Kasi syempre gusto nilang gatasan din yung... Ang hirap pa yun kung ano mo i-defend. At least ngayon sa atin kasi yung HMO natin, yung siya, yung parang consumable, yung limit. Yung iba kasi di ba yung mga HMO na kapag 10,000 pag related sa mata, 10,000 pag sa bituka, whatever. Yun yung medyo mahirap. Yung sa atin kasi medyo lahat siya. Basta may doctor's instruction, covered siya. Up to the limit. So medyo swerte pa tayo. Oo nga, medyo okay pa eh. Inano rin eh. Tsaka ang dami kasi nating malapit na ospital dito. Speaking of, same din nung helper natin. Di ba parang may pamangkin sila na parang na ospital. Na ospital. Tapos ang mahal ng lumagpas na sa HMO. Oo, lumagpas ng HMO. Tapos yung problema doon sa kasi ilan ba? Hindi nila malabas. Magkano inabot yun? Parang kalahati milyon ba? Parang ganun. Grabe. Parang di naman, of course, they don't have the means. So talaga nagganap talaga sila. Parang sila... Pati yung anak niya, di ba, parang co-maker yata. Loan, something. Grabe, no? Talagang ilulubog ka eh. Hindi, pero kasi kami ito, na personal experience. Growing up, parang wala kaming HMO. Ewan ko, kayo ba may HMO kayo? Masinop mga magulang ko. Kami wala, hindi ko alam bakit eh. Buti na lang wala nang sa inyo, no? Hindi, meron, pero ginawa na lang ng paraan ng katawan mo, di ba? So, kasi alam ng katawan mo na kami yung hindi natin afford. Kami yung, ewan ko baka sa upbringing lang din ng parents ko. Kami yung hindi kami every year pinapa-check up. Dinadala lang kami sa ospital pag may nangyari sa amin. Sa school niyo ba wala? Walang check up? Wala talaga. Kaya matibay kami yung magkakapatid eh. Di, pero yun tas yung bakuna sa school. Kasi diba inaano kayo? Tsaka yung mga ganun. Pero kahit dentist, hindi kami every year. What the heck? Pag dentist, lang. talaga, sarili yun Sarili yun eh. Pero diba, parang kung wala kami mararamdaman, di kami papadala sa ospital. Tapos, kasi syempre, syempre lang naman, humble lang naman yung pamilya ko. So, minsan pa yung parang, ayaw pa maniwala sa'yo na kailangan mo na magpa-ospital. Na parang, hello! Tapos yung parang medyo may guilt pa kung kailangan mo magpa-ospital kasi nga, shucks ang mahal. Kasi nga wala kami HMO eh. Hindi ko alam bakit. Hindi ata kami kinuha ng HMO or walang ganong benefit yung parents namin. Baka rin. Sa bagay, may mga insurance kayo, di ba? Wala ba? Kinuha ka ng VUL eh. Nagtatrabaho na ako nun eh. Sa bagay. Iba yung dahilan doon hindi yung para sa safety ko. Iba pa pala yun. Iba pa yun. Pero wala kaming insurance kahit wala talaga.
As in, ano lang kami, basic necessities lang yung parents namin. Tsaka syempre yung education. Sa bagay, parang hindi rin normal sa isang Pinoy o sa isang Filipino family to actually put importance on ganun sa mga insurance eh. Insurance, kasi, HMO. Naalala ko, parang bago ako bago ako mag-medical sa Meralco, doon ako pinadentist ng tatay ko na very thoroughly. Huh? Kasi di ba kasama yun sa Meralco, check nila yung ngipin mo. So nagulat ako, ba't ako pinapadentist ng tatay ko? Parang gano'n. Kaya nga di ba nung ako na, talagang medyo napagastos talaga sa dentist. Kasi talagang pabayaan siya eh. Mga ganun. So, hindi kami nag-APE, mga ganyan. Tapos yun nga, pag may pag na-ER, parang may guilt sa'yo. Shucks, kagastos na naman yung magulang ko. Ganyan. Tapos na naman. Syempre yung check-up, tapos yung labs, tapos yung gamot. Kaya parang, ayun, kaya akala ko talaga, sobrang mahal. Tapos nung nag-work na ako, may HMO. Pucha naman. Tsaka nga na parang kasi yun yung hinintay mo pang ma-ER, di ba? Yun yung mga binabayaran mo na parang sa'yo walang benefit. Parang feeling mo, parang tatapong ka lang ng pera, pero pagkakailangan mo na. Pero kasi, yun nga, feeling ko kaya din ako, very ko doon na insurance, HMO, tas tayo nagpapacheck up. Kasi parang, sa akin, hintayin pa ba natin lumala? Ako, pag nakita mo yung total na sa Reddit tayo, yung usapan sa Reddit na mga tungkol sa ganyan, talagang ang daming parang ayaw yan eh. Parang feeling nila scam, mga ganyan. Kasi nga yung helper nga natin, di ba? Sabi natin, magpa-check up ka. Kasi syempre yung mga anak mo, parang, di ba? Kawawa naman sila pag sagot niya. Malakas pa naman ako. Kaya ko nga sa bus eh. It's parang kami, anong kinalaman nun? magbabayad. Yung mga anak niya nagbayad pa ng HMO para sa kanila, di ba? Sa ulo. Tapos ang tigas pa nga ng ulo, di ba? Parang binila natin salamin. Ayaw niya isuot. Kahit na malabo na yung mata. Tsaka sumasakit yung ulo niya. Nagluluha yung mata niya. Wala, pero napilit lang natin yung sabi ko, pag pumasok ka nang di mo suot yung salamin mo, pauwiin kita. Ang kulit eh. Pero totoo yun. Di kasi ako din nga ngayon pinukulit ko yung magulang ko magpa-check up kasi ang dami nilang stuff. Yan naman hindi ko problema sa Sobra-sobra OA naman kasi yung tatay mo. Iba namang problema. Yung tatay niya, guys, yung hobby nung pandemic, tatawag sa ospital. Tapos makikipagtalo sa doktor. Kaya kawawa yung mga doktor nun. Tsaka yung diba, nag-maintenance siya ng high blood. Hindi naman siya high blood. At least, diba, parang okay ka lang. Proactive. Parang hindi pa rin eh. Sana hindi na niya ginagawa yun ngayon. Kaya ka ba? Sige. Pero yun nga eh. Huwag natin pag-usapan yung mga problema sa PhilHealth. Diretso na tayo. Isa pa yan. Okay. Ako naman, the amount we pay in this country for slow internet speed is unforgivable. This is very close to my heart dahil ako yung nagtatrabaho sa tech at saka sa'yo rin dahil ikaw rin. Remote worker tayo eh. Remote worker ka. Ang laki-laki na binabayad internet mo. Internet is life. Tsaka nga nagbayad tayo for certain Mbps. Never naman na-reach ng internet na yun. Tapos sinasabi daw, di ba, infrastructure sa condo. So, ba't nila kami pinayagan mag-avail ng ganong internet kung di naman pala namin makukuha? Kaya nga eh. Ewan ko, malala. Kaya gusto ko pag-usapan yung next episode na lang yun. Yung, sabi ko na nga ba. Guys, sabi ko sa kanya, alam mo pag nang ibang bansa ka, lalo kang dadami hanash mo sa Pilipinas. I mean, alam ko naman na yan. Alam ko na. pero iba eh. Pag naramdaman mo na siya. Bakit hindi natin to, basta, next time na lang. Next time na lang. Pero yun nga eh. Nas parang, bukod dun sa mabagal yung internet, hindi siya accessible. Like, di ba may mga free wifi, ang hilap na makakonect, yung ganun. Pero mas na-feel ko to nung college ako kasi hindi pa na mauso yung mga unli data. So, either sa Complab ka, Comp Shop, or yung may pa-internet yung yung UP, pero parang, alam mo yun, itatry mo mag-connect sa parang 10 wifi na hoping for na may makonect na isa. Mas maayos kaya ngayon sa UP, no? Oo, okay na daw. Hindi na yung katulad namin na may mga pa.
Walang saksakan. I mean, in all fairness naman sa mga ISP natin, malaki naman nang talaga na-improve nila. Kaso, for the price, parang lugi. Parang lugi pa rin. Pero surprisingly, kasi yung employer ko is Australia. Sabi nila mas mabilis pa tayo kaysa sa kanila. Teka. Paano? First world ng Australia. Parang ganun. Parang, baka siguro may mga lugar din, yung areas din. Pero sa atin kasi it's not just the speed. Di ba yung mabilis nga pero nawawala yung internet mo. What the hell? Itong mga nakaraang linggo. Di ba? Habang meeting pa. Oo. Habang meeting pa talaga na masakto. Paputol-putol. Oo, di ba? Ang hirap kaya. Like, paano pa kung, let's say for example, call center or something, working remotely, na talagang pag na-disconnect ka, pwede ka mawala ng trabaho. Yun na nga eh. So yung iba, dalawa yung internet nila. Oo. Na connection para may backup. Parang, ito na nga yung parang isa sa mga pwedeng maging solusyon para ma-decentralize yung mga cities eh. yeah. Para kung maganda yung internet mo sa bahay mo, kunwari sa Siargao, di ba? Marami naman nagtatrabaho doon. Kaso pag nawawalan talaga ng internet doon, patay. Parang ano ba yun yung LU, di ba? Dami ding nag-remote work doon. Mabilis yung wifi, pero 0 bars yung SMS, di ba? Yung Globe. Lalabas ka talagang ganun. Oh my gosh. Nandun kami, parang outing ng kumpanya. So parang, ilan kami? Madami. So yung kami syempre finance kasi ako. So kami nung boss ko, yung boss kong CFO. Kami nagbabayad. Walang card. So choice mo, cash or GCash. Naubusan na kaming cash kasi ang dami naming pinapakain tao, di ba? So parang kami ng boss ko, naglalakad kami sa Pampang, kami signal para lang pumasok yung OTP. Nakakatawa eh, no? CEO. CFO. Oo nga pala, CFO mo pala yun. Tapos na one time nag-withdraw na siya, tapos inabutan niya ako yung nakita mo yun, di ba? Inabutan niya ang wad ng cash. Just let me know kung kailangan pa ng pera. Kasi, ay grabe talaga. Sabi ko, akala ko ang daming remote worker dito, tapos dali ka pala ng OT. Tsaka yung pumunta tayo ng Bicol, di ba yung beach na pinuntahan natin? Yun din yung problema namin. Hindi kami makapagbayad kasi, di ba halos lahat ng bank may OTP. Thankfully, yung BPI sa app lang. So, parang tayo gusto pinggan. Nakakatawa eh. Ano na nga yan eh. Parang sa cybersecurity practices eh. Sa mga best practices o kayo, yung mga hindi nakakaalam. OTP, yung mga text messages na yan, isa sa mga hindi reliable na security features. So, madali siya ma-hack. Yeah. So, ginagamit pa rin siya ngayon dito sa Pilipinas na dapat hindi na. Tsaka sobrang hassle nga. May internet ka, wala kang OTP. Yun pa. Diba? What the? May marami na mas maganda, mas di ako pag-transfer ng pera. OTP. Anyway, bilisan natin. Next. Last na to. Ito talaga. This hits to home. Ito, sakto. Ako na ba? Sige. Trying to eat healthy. So kami ni Rem, we're hindi na kami fully plant-based, but we're like 80% plant-based. Yes. And yung decision na yun is because of the accessibility and cost. Parang kunyari, buti na lang marunong ako magluto. Pero kasi, ang hirap pumunta sa palengke. And pag pumunta ka kasi minsan sa palengke, kailangan bumili ng madami. So buong linggo tayong kakain ng adobong kangkong. Diba? Ako okay lang. Ako hindi ako masaya sa ganun. So parang, tsaka nga di yung choice natin, bumibili tayo sa grocery. Well nga, nagbi-meal plan na tayo na may affordable, so okay na yun. Yes. But anyway, kung gusto mo magluto, as bibili kang gulay or prutas sa grocery, ang mahal na, pangit pa. Yun na nga. Sobrang lungkot pag kinakain diba? mo. Ano to? Lawarang lanta. Exactly. So parang kami kasi nila, we can compare. Kasi nga, pag nagta-travel tayo locally, kumakain tayo sa mga karinderya, ganyan. Tapos parang tapos parang kumain tayo dun sa bahay nung ninang ko. Sobrang sarap nung ginataang kalabasa. Hindi namin maintindihan kung bakit. Pero it was because of the produce. Yes. Tapos parang yun nga yun, parang kunyari may mga pinsan. Kasi yung mother side ko, Iligan City, so in Mindanao. Tapos parang meron kaming sort of inampon na pinsan.
Tapos nung nasa Chinese restaurant kami, sabi niya, parang yung yung garlic, ano ba yun? Basta yung mga garlic leafy greens. Tapos 200 yung order. Sabi niya, hala sa amin, hinihingi lang yan. Mga ganun. So parang ang hirap. Tapos kahit nga gusto mo magpaka-healthy, ang mahal. Kahit nga salad dito, sobrang... Salad stuff ang mahal, di ba? Pag pumunta ka restaurant, di ba yung fresh fruits? Kaya nga. Yung fruit platter, magkano? 500? Parang what the ako na lang maghihiwa. Diba? Ang hirap. Tapos pag gano'n mo, di naman gano'n kasarap din. Tsaka, di naman fresh. Oo. Tsaka, kunyari kung ako nga, meron akong 200 lang para pakainin tayong dalawa, hindi na ako magkaganon. Magmamakdo na lang tayo Kaya or nga something, diba? Mag-fast food Joke ka lang na yung lang. 200. Ako lang pala yun. So, magpa-fast food ka na lang kasi it's cheaper. It's more accessible, diba? Kaya nga. So, parang, o kaya yung mga 7-Eleven na yung sisig, yung giniling, magkakamukha. Hindi ka sure. Nire-package lang eh. Parang Pareho lang. pinalitan lang yung title. Same with fruits, diba? Tsaka, yun, anyway. Ikaw, may add ka ba dun sa trying to eat healthy? Yun, sa mga naging ano nga natin, decision point na parang, lalo na pag lumalabas tayo, napakahirap kasi wala tayong options pa. Hindi lang siya sa mahal siya kung pag may option. Pag nilagay mo na yan, vegan tsaka vegetarian, parang may premium eh. Yeah, ang mahal. Ang mahal eh. Tapos hindi pa masarap. Yun pa. Usually kasi parang isip nila na ganun, gulay agad eh. Parang, kaya parang iniisip nila, sama mabubusog tayo sa salad. Yeah. Hindi nila naintindihan yung pwede mo naman sarapan yan. Yeah. Na skill issue lang yan. Kung may oras at energy lang ako na lang talaga magluluto pero wala eh. Yun nga lang diba? Sama ang palad. Ano nga yung restaurant na ayaw natin? Ano yun? Yabu. Oo. Yung yabo nga lang, diba? Hindi sila marunong magluto nung brown rice. Kasi lasang lupa. Totoo. Okay, tas sobrang dry, para kang pumapapak ng Grabe. Yung wood shavings. Yung pinagagaguran ng kahoy. Ganon. Tapos parang kahit anong curry sauce na yung ilagay natin at ay grabe ang talaga. Ang lungkot kumain eh. Pero yun, very, very so sad. napipilitan tayong na parang, sige, pagka ganito, isda na lang. Yeah, compromise. Compromise. Parang yung rule na lang natin, pag nagluto dito sa bahay, plant-based or as much as possible. Minsan fish, pero never ako nagprito ng isda sa kondo kasi sobrang hindi ko kaya yung smell. Siguro hanggang doon lang kami sa tuna spread. Kaya tuna pasta, ganyan lang. Kasi yun nga, tinatry din namin. Tsaka, yun nga parang gusto mo nga na, kahit naman healthy yung food, gusto mo masarap, di ba? So yun. Parang naka-tie up siya sa no? Naka-tie up siya sa kanina doon sa hospitalization na mahal yung magpa-hospital. Mahal pa maging healthy. So, mahal talaga na pag mahirap ka rito sa Pilipinas, which is dumadami. A majority of the population. Talagang survival of the fittest na lang eh. Patibayan na lang talaga eh. Patibayan ng guardian angel Ganun na lang ang labanan. Meron pang tayong 3. So, di na. Okay na yun. Okay Galit na ako eh. Kasi meron pa yung Hindi gusto ka ba isama? yung seafood. Di na. Okay na yan. Di na, okay na yan. Same lang naman yun eh. Ayan na nga. Tapos isa pa nga daw, fruits on the topic. Same lang. We're a tropical country, pero ba't ang mahal ng prutas? Kasi ito, ang natuklasan namin, kasi nga pinapadala yung best fruits natin, ini-export. Ini-export. Yung natitira dito, latak. Tapos mahal pa. Ang mahal pa. Tsaka actually, ang dami nung yung dun nga din, again sa Siargao, bilis ako na lang. Di ba for an agricultural country, ang taas nung percentage of exports from other places. So parang in terms of, ano ba tawag nila doon? In terms of food security, parang bakit hindi natin i-boost yung local? Kasi mas fresh, mas mura, tapos 'di ba? Supportive of the community. So parang alam mo yung sagot ng dyan? Ng hindi ko alam kung Department of Agriculture eh. Pero alam ko parang sila eh. Parang sila yata eh. Na hindi naman daw agricultural country ang Pilipinas.
Anyway, on that note, let's end this episode and thank you for listening or watching to another episode of the Dinkwap Show, and we'll see you on the next one. Bye! Thumbnail. Okay, go. You were listening to The Dinkwap Show.